Hey guys, welcome back to my channel. And now we do our fishing here. So here, yung pamimit ko is 0 a day at may kabayan. Our kabayan, they only have 1 and 2. So sa akin lang yung wala. So puntahan natin yung mga kabayan natin. Buti pa sila. Nakadalawa na, pangalawa na to. Nakadalawa na kami. Si Doc nakadalawa na rin. Ako wala. Si Kuya Mon wala pa. Nakadalawa pa lang. Ayan o. Huli niya. Yes guys. Nakahuli din ako na guys. Tingnan mo. Diba?